I have
Good afternoon to all the parishioners of the Our Lady of Grace Parish sa Mabalacat, Pampanga. Shout out po kay Monsignor Jose Lacap, Parish Priest, at kay Father Irvin Garcia, Parochial Vicar. Good afternoon po. So, yung topic na binigay po sa akin ay sa Kapampangan, lubos at ganap. Buhay na buo at ganap. A life that is full and complete. Yes, all of us are longing for a sense of fulfillment, satisfaction, or happiness. Naghahanap tayo ng karanasan na kung saan buong buo ka at masayang masaya ka. That means, kulang ka. Hindi ka pa kompleto. Naghahanap ka ng bagay o kaya karanasan mo sa buhay na mararamdaman mong satisfied ka. Sense of fulfillment. Kaya madalas maririnig mo yung mga tao ngayon kapag may gusto silang maranasan, sasabihin nila, sana all, no? And then, meron ng response ngayon dun sa sana all. Kapag sinabi sa yung sana all, ang isagot mo, sana danasan mo, no? Sa Tagalog, sana maranasan mo, no? And all of us are longing for that experience, a sense of fulfillment, no? Para mas maintindihan natin itong recollection natin, completeness, fullness. Gusto kong gamitin yung formula sa fraction na 1/2 plus 1/2 is equals to 1 equals to whole. So, lahat tayo dito ay half lang, kulang tayo. At naghahanap tayo ng kabuuan. And I would like to propose na ano yung mga makapagbibigay ng satisfaction or fulfillment sa atin, no? I would like to use the acronym GOD, G.O.D. Generosity, open-mindedness, and dependency. So, itong recollection natin will be divided into 3 parts. Okay? So, I am now asking you to prepare yourselves in order to recollect our experiences of being generous, open-minded, and dependent on one another to experience that sense of fulfillment. So, yung first part natin is about letter G, generosity. So, yung word na generosity comes from the root word genes. Ibig sabihin, nasa genes natin, nananalaytay sa dugo natin yung pagiging mabuting tao natin. Remember in Genesis 1, when God created everything, He said, good. And when He created us, He said, very good. No? Natural sa atin yung pagiging mabuting loob, no? Magana ka, mapagbigay. And pansinin ninyo, kapag nagbibigay ka sa ibang tao o kaya tumutulong ka sa ibang tao, after mo siyang tinulungan, kilala mo siya o hindi, ang sarap ng pakiramdam mo. Yes, because at that moment, you are experiencing a life that is full, a sense of fulfillment kapag gumagawa ka ng kabutihan sa ibang tao. Sobrang saya mo kasi nararamdaman mo yung pagiging buo mo, no? Parang yung formula natin, 1/2, tapos nagbibigay ka dun sa kasama mo, 1/2, you experience both fullness, no? Pagiging ganap, no? Remember nung yung feeding of the 5,000, yung gospel, no? I imagine habang pinamimigay ng mga apostles yung mga bread at saka fish,
Para sa akin, ang sarap ng pakiramdam nila. No, masaya silang nagdi-distribute sa mga tao. That is why ako ini-imagine ko rin habang nagbibigay sila sa mga tao, hindi nila nararamdaman yung gutom kasi nararamdaman nila na buong-buo sila. No? They have a sense of fulfillment. And God is also inviting us. Kung gusto mong maramdaman yung buhay na ganap, maging mapagbigay ka. No? So kapag hindi ka nagbibigay o kaya wala kang maibigay, hindi ibig sabihin nun na hindi ka mabuting tao. Hindi. Minsan meron kang sariling personal na dahilan kaya hindi ka makapagbigay o makapagbigay ng tulong sa ibang tao. Kahit sa simpleng paraan, yung pagbibigay ng sarili mo, pwede mong maibigay sa pamilya mo, sa kaibigan mo, sa ibang tao. No? And you will experience that sense of fulfillment. Yung kabaliktaran naman ng generous is selfish. Gusto mo sa iyo lahat. Ayaw mo nang nawawala yung sayo. Kaya nalulungkot ka kapag nauubusan ka. No? Tapos walang tigil. Gusto mo lahat sa iyo. You have no sense of satisfaction. Pero yung taong mapagbigay, ibig sabihin, satisfied siya sa buhay niya. At mas nararanasan na yun kapag nagbibigay siya sa ibang tao. So, generosity can lead you to experience a sense of fulfillment, a life that is full and complete. So yung part 2 natin is letter O, open-mindedness. So yung una kanina, generosity, when you give to others, that means you know that they are in need. Ibig sabihin, kulang sila. And open-mindedness helps you to understand that others are not complete. Kulang sila. Hindi sila perpekto. At kapag naintindihan mo na hindi sila perpekto, ibig sabihin alam mo na nagkakamali sila at kailangan mong intindihin yon. Hindi ba nag-aaral tayo para makaintindi, para matuto? Ibig sabihin, kung mataas yung pinag-aralan mo, ibig sabihin ikaw dapat yung mas nakakaintindi. No? Pero minsan baliktad, kung sino yung mataas yung pinag-aralan, sila yung hindi nakakaintindi. For example, boss ka sa company, no? Tapos nagkamali yung waiter, pinapagalitan mo. Pinapakita mo na hindi ka nakakaintindi. Pero proud ako dun sa mga tao na kahit hindi nakapagtapos ng pag-aaral, pero nakakaintindi sila. Para sa akin, sila yung tunay na matalino. No? When you are open-minded, that leads to forgiveness. Kasi naintindihan mo na nagkakamali sila. Naintindihan mo na kulang sila. Remember Jesus, nung pinapako siya, ang sabi niya, Lord, forgive them. They do not know what they are doing. Naintindihan ng Diyos na kulang tayo. Na nagkakamali tayo. That is why He has given us the sacrament of confession para may bigay niya yung pagpapatawad niya. Parang sinasabi niya sa akin, alam ko na kulang kayo at nagkakamali kayo. No? And you know, open-mindedness that leads to forgiveness can give you a sense of fulfillment. Paano? Kapag hindi ka nagpapatawad,
Di ba kapag nagkamali yung tao, lagi kang galit. Restless ka kapag galit ka, hindi ba? Hindi masarap yung pakiramdam. Pero kapag nagpatawad ka, oh my God, ang sarap sa pakiramdam. A sense of fulfillment. Kasi gumagaan yung kalooban mo. So, being open-minded can lead you to experience a sense of fulfillment. So, yung part 3 natin is letter D, dependency. So, yung part 1, generosity, that means giving to others who are in need. Na kapag nagbibigay tayo sa ibang tao, we have a sense of fulfillment. Yung second part, open-mindedness, alam natin na kulang sila. At kapag naintindihan natin na nagkakamali sila at nagpapatawad tayo, we experience a sense of fulfillment. And then, yung third naman, in connection dun sa nauna, dalawa, dahil kulang yung kapwa mo, ibig sabihin, kulang ka din. Kasi tao ka. No? Kulang ka. You are not perfect. That is why you can experience pain and suffering. And when you experience pain and suffering, you are longing for something. Gusto mong guminhawa dun sa sakit na nararanasan mo. Ibig sabihin, you are dependent. Naghahanap ka. For example, pag masakit yung ulo mo, no? Naghahanap ka ng gamot. Kapag nalulungkot ka, hinahanap mo yung family mo. Namimiss mo sila. You are incomplete. You are dependent, no? You are always longing for something. Ang sabi ni Jesus, blessed are the poor. Poor means you are in need. Blessed are those who are in need of God. At ito siguro yung pinarealize natin ng pandemic, no? You are not in control because you are not perfect. And you are in need of God who is perfect. Kapag hinahanap mo yung Diyos, halimbawa sa simbahan, nung bata ako, gustong-gusto, kahit ngayon, no? Gustong-gusto ko sa loob ng simbahan kasi feeling ko kasama ko yung Diyos. At kahit gaano kabigat yung nararamdaman ko, parang gumiginhawa ko. A sense of peace, a sense of fulfillment. Ang sabi ni Saint Teresa of Avila, solo Diyos basta. God alone is sufficient. Kaya tingnan niyo yung mga pare, mga madre, mga monghe, no? Kahit minsan nag-iisa sila, they have a sense of fulfillment in life. Kasi sapat na yung Diyos sa kanila. Sa mga may pamilya naman, no? Kaya namimiss niyo sila. Because they are part of your life. Yung mga magkasintahan, minsan sinasabi nila, di ba, you complete me. No? Na kapag kasama mo siya, parang kompleto yung pagkataon mo. At kapag wala siya, parang lungkot na lungkot ka. Namimiss mo siya. We are dependent on one another. Kailangan natin yung isa't isa to experience a sense of fulfillment. To conclude our recollection, so yung 3 parts natin, G.O.D, generosity, open-mindedness, and dependency. Ang sinabi natin sa introduction, we are longing for a sense of fulfillment or completeness, and we can find that through
generosity. Dahil alam mong kulang ka at kulang yung ibang tao, kapag nagbibigay ka sa kanila, you experience a sense of fulfillment. Generosity. Open-mindedness, alam mong kulang ka at kulang sila, nagkakamali sila, at kapag pinapatawad mo sila, you experience a sense of fulfillment. Open-mindedness. And then dependency. Dahil kulang ka, you are in need of others. You are in need of God. Kaya kapag nagdarasal ka, kahit kabigat nung nararamdaman mo, you have a sense of peace, of fulfillment. Kasi kapag kasama mo, kapag dependent ka sa family mo, sa mga kaibigan mo, kapag kasama mo sila, you feel complete, a sense of fulfillment. So, remember our formula, no? 1/2 plus 1/2 is equals to 1 wholeness. And our halfness can lead to wholeness when we become generous, open-minded, and dependent. No? G.O.D, God. I would like to end sa image na to, na pwede nating baunin. No? So, halfness. So, lagi tayong kulang. At kapag kulang tayo, no, maingay tayo. We are restless. Lagi tayong may hinahanap. Hinahanap yun natin yung kaganapan ng buhay natin, a sense of satisfaction or wholeness. Pero kapag buo tayo, no? Kapag nagiging generous tayo, open-minded and dependent sa mga kasama natin, no? Especially to God, we experience a sense of fulfillment or wholeness. So yung kanina maingay kasi kulang, pero kapag you experience a sense of fulfillment, tahimik, no? Hindi maingay. Bakit? Because you are already satisfied, no? Kumbaga sa maturity, kapag mareklamo ka, ay, mainit yung panahon, ay, ang lamig ng panahon, no? Ay, bakit ganyan yung nangyayari? Maingay tayo because we are longing for something. Pero kapag matured ka na, kapag satisfied ka na, you experience a sense of fulfillment. Minsan, tahimik ka lang, no? Kasi alam mo na kontento ka na sa buhay mo. You experience a sense of fulfillment in life. So remember, the one that can satisfy your longing for fulfillment is none other than God. So always be generous, open-minded, and dependent. God bless you all.